Go. Good morning mga moms! Hello, hello, hello! So, as you can see, nagsisimula na tayo mag-makeup kasi by 9 in the morning, nagsisimula na tayo ng ating spill, no, after ng ating mass. Kasi blessing and ribbon cutting na din tayo. Kaya, medyo ano tayo ngayon. Medyo madali tayo. Last night, hindi ako masyado nakatulog. I don't know why. Siguro dahil nakadalawang kape ako kagabi. Hindi ako nakatulog kaagad. Good thing nakapag-almusal tayo bago tayo sumabak ngayon. So, this event will start by 9 in the morning until later 10 o'clock tonight. So, napakaraming ganap. Abangan na lang ninyo sa ating vlog. Okay? See ya there. I'm ready. Lipstick na lang. Pabango. Thank you, Mother. I'm so with the family. Madam Grace. Estas. Eric sa Gloria. Morning, Hassan. In a few minutes from now, SR Mall Hassan will officially open its doors for all of you. The question is, handa na ba ang lahat? So everyone, we're inviting na pumunta muna po sa labas during cutting ribbon ceremony. Again, sa lahat ng ating mga bisita, inaaniyahan ko namin kayo sa labas para po sa pagsisimula ng ating cutting offering. Our mall. So everyone, get ready na para sa ating ayan, nag-ready na actually yung ating mga samahan. And of course, headed by our beloved Mayor, Litor Arkin, para po sa pagbubukas sa ating cutting of the ribbon ng ating SR Mall. Cut the ribbon and welcome all of us for the grand opening of the first ever mall in Taal, SR Mall. Ladies and gentlemen, our beloved Mayor, her First Lady and our special guest of honor is ready to cut the ribbon. Let us now all come down to one. Sabay-sabay po tayo. Ready? In 10, 9, 8,
May mga discounts sa malalaki, kaya punta natin nila. Unahin na natin yung pinakita ko yung favorite ko sa For every purchase, how many meron silang pag-giveaway, so titikman natin yung Bioderm kung masarap siya. Pre-taste. Hindi ba na siya pre-taste? Dapat siyang kami niligo. Magdadala ka ng isang timbang Sabon lang po, sabon. Patolas, ma'am. Hindi tayo ha. Okay, available dito sa SR Mall sa loob ng shopping area natin. So, sa mga gustong maki-experience yung bango niya, especially kapag pinagpapawin sa maganda sa katawan. Bioderm baka naman, padala nila. Salamat! Ay, ito po! Isa na tayo favorite. Pag-release ng Bioderm. Tama. Dapat mag-order. Hindi ko mag-ano na. Alam mo, pag papapicture daw, no, ako yung nagbibideo. Sana kaming dalawa po. Kaming dalawa sa pro. Diyan kayo. Kasi gusto ko lang yung human hand, no? Bakla, makakaisang box tayo nito mamaya. Ano ba isang box? Mamaya ako. Ha? Wala may ano. Bakit? Wala may balik. Kita sa CCTV camera po. Yung mga nangangawat na ng Bioderm. May doon. Dahil dyan pupurihin natin yung eco bag natin. Ala, huling-huli sa camera. Dalawa kami. Uy! Nakikisali na ako. Mapupuno natin itong eco bag within this day. So ikot na tayo sa kabila. Excuse me lang po. Sana naman pwede. Tingnan mo po yung chow. Chow. So dito, hindi lang po mga giveaways. May mga pa-pre-taste pa sila. Pero wala pa silang luto. Mamshi, para sa hindi Para na. kung big shot. Isang na hotdog. Okay, Mamshi, mag-crush ka muna. Big chow. Oh, So dito, pwede. Pwede. wait lang. Grabe ang init po nung sabaw nila. Wala pa sila mga. Hala, grabe. Grabe si Kuya Will, bibigay ng wali ng jacket. Kuya Will. Ay, bongga rito ha, sa opening. First time ko nakakita na dito sa opening merong pwede kang mag-toothbrush. Live. O yung mga hindi pa nagtutoothbrush, pwede mo dito. Makikitikim tayo, titignan natin kung masarap naman yung skin white nila. Ay, so, halika na, halika natin sila. Ano itong product para sa mga? Aesthetics product po. For the meantime po, ang gagawin po namin is ini-purchase po sa SR. Okay. Kasama po makapag-present lang po na Any product from Skin White, pwede sila makakuha ng free. Yes po. Okay, that's good. Including Eveready. Battery? Yes po. So, naku, pag low bat ka na, ready makakatulong talaga sa'yo. So, meron din tayo. Siyempre, doon ka talaga sa pre-taste. Dito tayo sa pre-taste kasi nagugutom na po si Ma'am. Regards kami kay Brenda. Sa labaw kong bayo. Kaya nga eh. Siya yung hinahanap namin. Pasensya ka na. Alis na tayo, hindi tayo yung hinahanap. Charot lang. Kasama yun, ma'am. Kaya, halika na, kakain na tayo. Doon na tayo. Uy, tama na. Magdapa ka. Saan? Hi, Brenda. I miss you, Brenda. Wala na si Brenda. Nasa labaw. Siyempre dito, alam niyo ba mga moms, piling ko itong pwesto na tayo sa talaga sa magiging tambayan na. Lalo na ng mga momshies na marami ng aray-aray sa katawan. Now, for us daw, as
tapos pwede na kayo makapagpamassage. Ang aming official owner, Stephanie Salazar. Yan. I-invite sila ba? Sabi nga pala ni Ma'am Stephanie Salazar, sa lahat ng ating mga consumers na taga saan, first 100 consumers free. Basta make sure dala nyo lamang po ang inyong birth certificate, 2 valid IDs, picture ng binyag, picture ng kumpil, picture ng first communion. Para sobrang para makaping. Vaccine ng COVID. Tsaka vaccine ng COVID. Ala, parang delikado, wala na yata yun. Hala, ang assistant. Vaccine din. Siya ang manager. Manager. CEO and the manager. M1, M2. Tapos, syempre, kapag boring na po tayo, magpa-floor cut na tayo. Magpamag na tayo sa head, kasi masyado na makapita. Kaya ganda rito kasi nagpalaroan din ng mga bata. So ito na mga moms, going to our second look na. May pa second look tayo. Mamaya, long part naman. So kanina ribbon cutting ngayon. Dito na tayo sa second part. Papalapit na tayo ng papalapit sa ating exciting part. See ya! Ito po mamayang 4 p.m. Ayan, make sure lang ang mga phone na makapag-avail kayo dyan sa mga nabanggit natin. So, Pired Hypermart, sa View Salamat, and dyan po sa the original Pares. Okay? So, available din po ang ating mga booth mula sa ating mga sponsors. May mga pa-free days sila dyan, may mga pa-freebies, no? Special thanks to Nature Spring. Ayan, ang isa sa ating sa ating major sponsor for this event. Ayan, enjoy the rest of the day mga moms. Ayan, pwede rin kayo wala sila. Hello! Yes, dahil grand opening, mamimigay tayo ng papremyo para sa inyong lahat. By the way, my name is Ma'am Shiji. So, most of you or some of you guys ay kilala, alam naman ako sino po ako. And dyan po ako nakastay at naninirahan sa Hinaguan Farm ni Brenda Midge. Okay? So, ngayon, mamimigay tayo ng papremyo. Simple lamang. Ang una kong hihingin sa inyo ay napakadali. Ipakita sa akin ang inyong social media post na merong hashtag SoapyRedMall or hashtag First Ever Hasaan Mall or hashtag Grand Opening. Mananalo kayo ng SR Mall T-shirt. Go! Sino na nakapag-post sa social media nila na kanilang picture or video with hashtag SoapyRedMall or First Ever Hasaan Mall. Hashtag Grand Opening. Dali! Walang sina. Sino nakapag-post? Ako. Magkakaroon tayo ng 1-week vacation dito sa loob ng mall. Kayo game! Sino may post? O kahit sino, dali, kahit wala pag muna yung hashtag. Sino may post ng kahit anong picture or video from their social media? Hi, sir. Parang ang tamis-tamis ni sir sa kanyang t-shirt na para siyang pomelo. Ano pangalan, sir? Bong. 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 Ayan, ang kanyang post, kasama niya si sino yan? Maskot sa Jollibee. Maskot sa Jollibee? Honest. Sorry. Congratulations, Bong! Nanalo ka ng Soapy Red T-shirt! Ayan. Congratulations and thank you so much. Okay, next natin. Ang bilis. Alika dito, sir. Akyat po. Ano pong inyong binili sa DIY? Charger. Ako isa talaga sa mga sakit yan. Dahil dyan nanalo po kayo ng T-shirt. Congratulations. Congratulations. Ano nakit ka rito, sir? Ano pangalan? Renz. Taga-saan po si Renz? Si Leo. Wow. Pwede po ba malaman, Sir Renz, kung para saan po yung susi ninyo? Yung susi lang. Gawin kong palak yan. Di mo